Hi guys, good morning. Today is naglaba ako. Anong araw ngayon? Hindi ko na nga alam guys kung ano talagang araw guys kasi nga ganito po yung problema kapag walang trabaho. Hindi po natin alam kung anong araw kasi wala tayong paki. Charot, walang paki. Ano na ngayon? Tika muna, be. Tuesday, hala, basura. Bukas, hindi ko malabas-labas yung basura, guys. Nagdapon og yung snow. Hindi ko malabas. But anyway, punta kami ng Spectrum kasi kailangan naming ibalik yung kailangan naming isauli yung cable box kasi nagbabayad kami ng extra, sobrang mahal talaga. At hindi na namin na niya nagagamit 2 years na. So, nagbayad kami monthly for 2 years. So, kailangan namin isauli yung box kasi ang ginagamit na namin is Roku, which is yung Roku kasi, siya guys, tawag nun, nandun na lahat kung anong gusto nang gawin. News, hindi na kami talaga nanonood as in. Mag-news lang kami sa internet kung anong mga bali-balita, yun lang para, yun. Ang mahal guys, as in ang mahal, 300 a month. So, I don't know kung magkaano na lang monthly yung babayaran namin. Internet at saka telephone separate yan, and then plus cellphone separate din yan. So marami pang snow guys, nag-file yung snow, no? At dahil sa ginaw nag-ice din. My husband, I feel like he is rushing, lumilipad-lipad. Kalarkihan man itong asyawa ko guys. Ang ginaw din I can't find my other shoes, hon. Did you throw my shoes? You can find the other one. You know, I have only 2 sneakers. It's not even sneakers. The other one I have now, but the black one and white, I can't find it. We're in the laundry area. Check downstairs. I want to catch the hot downstairs. No, it's not there, honey. I just cleaned their PB pads. Guys, tapos na kami, nasa uli na namin. Ang laki-laki na aming bayaran monthly for how many years? 307 a month for not even using the TV. And they have a lot of add-ons, guys. And pay attention with this Well, person. because they figure nobody's paying attention. They just keep adding crap. Yeah, they keep adding. That's why You 300. just keep getting your bill. You just keep paying the bill. You don't, No, don't because look at it. other people will look, hon. They take advantage of people like you. Go, guys. Walmart tayo. That's the back thing. Okay. Why you want the key here? This is the thing upstairs. Tara guys, mag-grocery tayo guys kasi Tami cannot live without grocerying guys. Tara. Muntikan yung masagasaan yung tao. May nilukdo pa. Naku talaga, itong asawa ko talaga nakakaloka. Sobrang ginaw Are you okay? Here's Tami. Tignan nyo. Itong asawa ko, hindi talaga ito mabubuhay kapag walang grocery. Kapag hindi makapag-grocery, it's mostly for the kids. Nothing for the wifey. Sabi pa niya, what are you doing? Naku, Roxy. No, and then if Roxy like it, you keep buying it or done. That's all right. No, come on. Sambal. Tignan niyo. Shh. Come on. So, yun. Sinita kami ng guard, guys, kasi si Tami like to scan it. Yung scanner na gun. Sinita kami kung bakit yung downy. Sabi pa ni Tami, we don't have downy.
So yun guys, pauwi na kami and sobrang oy, ang sakit-sakit sa tainga. You feel your ear hurt? Sakit sa tainga guys. And Pictures. yan na. New Year and it's like already so let's go home. Hi guys, so late na po akong nag-vlog no, 3:32 na ng hapon at tawag nito, nagluto ako ng kasi wala kaming niluluto for New Year kasi wala talaga. I know late na po itong mga vlog ko pero habang nakaupo ako kanina doon, wala sana akong gagawin ngayon kasi kami lang talaga dalawa at boring magluto or nakakapagod talaga. At marami kaming leftover from Christmas at kainin namin. Maraming actually chicken. Yung niluto ni Tami na chicken franchise at saka nilagay ko sa freezer, sa dami. So, para naman meron siyang makakain kung gusto niyang kumain ng chicken franchise. And palagi siyang nagsasabi, I wish we have seafood salad. I wish the seafood salad. Ngulo na ngulo si Mr. guys. So, ang ginawa ko, bumangon ako, kumain ako ng dried fish kasi gusto kong kumain. And, nag-defrost ako ng seafood. Ito. Nag-defrost ako ng seafood. At hindi kumpleto. Walang octopus, walang, wala. Ano lang ito, shrimp, squid, clams, wala ngang mussels kasi ayaw ko din, buti na lang wala na kami. And then yun lang, nag-cut ako ng mga ingredients dito guys, celery, ginger, atsal, onion, yun lang yun siya. And then paminta, yun lang yun siya, very simple. Wash this, put regular table back. I like that there is a colorful here. I like that there is a colorful here. I have to look upstairs. I think we have, I bought something for this table cover. Naloka ako guys kasi the other day, bigla man akong natuliling guys. Bigla akong na balik dati Mirian ba. Parang bigla akong, kahit ako tinatanong ko yung sarili ko kung bakit ganyan yung reaction ko. May nag-text kay Tami, nag-away kami. Pero sobrang dali lang yung away pero parang may pumasok sa utak ko na very bad thought. Kahit alam ko na matanda na si Mister, may nag-text sa kanya. So, yung nag-text sa kanya is, babae. Nakatrabaho daw niya yun nakatrabaho niya sa kung sa ibang lugar. Kasi meron siyang lugar na talagang palagi nilang pinupuntahan. And then yung isa is yung old job niya. Pabalik-balik siya din paminsan kasi doon siya assign. At yung babae na yun, sabi pa niya sa akin, ay, mga nasa 28. Sabi, kaya ganyan ako guys. So, bigla akong hindi naman ako ganito. Noon, ganito ako para akong abnormal. Pero alam ko talaga na hindi si Tami ganun klaseng lalaki. Pero the other night talaga guys, para akong na demonyuhan ang aking utak. So, nag-text sa kanya, Merry Christmas, ganun, Happy New Year. And then sabi ko, sino yung nag-text sa'yo? Sabi pa niya, katrabaho daw niya. So, sabi ko, stop texting. Kasi nanonood tayo ng movie. So, mag-text na dyan siya guys. So, hindi ko tinitignan yung text. Nag-text man yun siya guys. So, sabi ko, stop texting. Sino yung priority mo? Yun siya or ako? Sabi niya, ikaw, pero, sabi niya, she needs some people to give her hope. Trabaho mo ba yun? Sabi ko, trabaho mo ba yun? Hindi naman niya trabaho. Kasi sabi niya na daw, i-kick out daw siya sa trabaho, ipa-fire daw siya, gano'n. So, naghanap siya ng kausap. Sabi ko, basta doon na ako na ako guys, na sumisigaw na ako. And then, as in, para ako nabaliw. As in, ayaw kong makinig sa isip ko or sa puso ko na hindi ganong klase si Tami. Ayaw ko talaga makinig ako dito sa utak kung ano yung pumapasok na. Alam, as isip ko matanda na itong asawa ko, pero hindi naman siya ganon. Pero, kanang pagsabihin ko na wag mag-text kasi nanonood tayo ng movie and then may ano ka pa. Sabi niya kasi, kanang parang nagsumbong kay Mr. ba ng mga nangyari sa trabaho, papaalisin siya, and then ang daming mga rason. Gusto nilang mag-quit siya pero ayaw nilang ma-fire kasi gusto nila ng kumpanya na siya talaga mismo resign, pero hindi man mag-resign, so kaya binibigyan siya ng kahit ano-anong maliliit na trabaho na to annoy her ba. So nagsumbong siya kay Mr. Parang narinig ko na ito noon, ganit itong babaeng ito.
at nag-ask kay Tami ng kung makapasok siya sa kumpanya kung asan si Tami nagtrabaho, which is kumpanya ng kaibigan niya. So sabi pa ni Tami, hindi nga ako hindi daw siya employee, regular employee, hina-hire lang siya. So pero text kay Tami. The other day talaga na talaga ako guys, na nabuang. So pumunta ako sa taas, nagtago kasi nga alam niyo na. Sabi ko, ay naku talaga, sige. Sabi ko sa kanya, sinabihan ko. So pinunta na ako sa taas. Pagpunta ako sa taas, sumunod siya kasi matutulog na siya. Sumunod siya, sabi ko, bakit andito ka? So sabi niya sa akin, to look for you, kasi matulog na siya. So hindi niya ako matiis. Alam ko talagang hindi niya ako matiis. Sabi ko sa kanya, if that's the case, uwi ako ng Pilipinas. Sabi ko sa kanya, uwi ako ng Pilipinas. Kasi hindi mo ako pwede, kahit kung wala kayong relasyon. Sabi ko, kung wala kayong relasyon, kahit ano-ano na pumasok sa isip ko, guys. Kung ano yung pumasok dito, palabas ko dito. Kung ano, basta, uwi ako. Bata pa pala, naghanap ka ng bata kasi 14 ako. Kahit ano-ano na, guys, mura naman akong sabi ko sa sarili. Kaya pumunta ako sa taas kasi gusto ko i-control ba, kasi talagang lumalabas, guys, sa bibig ko, guys, yung mga it's not good. Sabi ko sa tanda mo, guys, na ano man ko, guys, na anak ko, sa tanda mo na yan, naghanap ka pa ng iba. Sinabi ko, guys, so kaya umalis talaga ako kasi alam ko kahit ano-ano ng mga pinagsasabi ko sa kanya. Yung sa tanda-tanda mo na yan, hindi ka nga makagalaw. Naghanap ka pa ng 20-something years old. Sabi niya sa akin, anong akala mo sa akin? Tumbo yun. Hindi nga ako gustong kaibigan yun. Iba gustong i-hang out. Gusto niya babae. Sabi ko, excuses mo yun dong. Huwag mo akong bigyan ng excuses. Ganun. Basta. Kaya umalis ako, guys, and then after that, nung pinuntahan niya ako sa taas, napa-smile ako kasi sabi ko, anong ginagawa ko dito? Ba't nandito ka? Yung mga ganyan. So, naging okay. Ganyan lang yan, guys. Kaya gusto ko lang ma-feel na, importante ba ako? So, pumunta talaga sa taas. So, naging okay. And then, pagka-umagahan yun, kahapon, nagwala na naman ako. Nagsaltik na naman yung ulo ko. So, sabi ko sa kanya, lalayas ako dito. Sabi na, hala, yung utak mo talaga, para na hindi na talaga kita hindi na talaga kita spilling or, ha? 19? It's freezing? 32 is freezing, so yeah, it's low. Below freezing. So, yun siya. And, sabi ko, alis talaga ako. Kailangan ko magbili na ako ng ticket. Pa-New Year ko sa kanya. Yun yung pa-New Year ko, guys, kalorky. Matagal-tagal din akong hindi ganito kaloka kasi hindi ko pinapasok yung mga negative sa utak ko. Yun siya. Pero the other day talaga, at kahapon, continuation, naging okay kami bago matulog, and then pagka umagahan, sabi ko hindi pa ako tapos. Anyway,